Magandang hapon sa inyong lahat mga Calabar Cats. Yun no? Welcome back again sa ating panibagong episode. So sa episode pa lang ito mga Calabar Cats, yun, harvest mode tayo ngayon. So nandito yung mga sisiw ko, yung mga harvest natin nung fourth week ng March mga Calabar Cats na. Tapos ito naman yung na-harvest natin nung third week ng Marso. Yung mga alaga natin. So harvest mode tayo. So magha-harvest na naman ulit tayo ng mga chikiting. Tapos mamaya magha-harvest naman si Mrs. ng gulay. So lahat ng iba-vlog natin ngayon puro harvest mga Calabar Cats. Ayan mga Calabar Cats, ang gaganda ng mga sisiw natin. So ang lahi pala ng mga Calabar Cats Dome. Ayan, bulik. Palidom mga Calabar Cats, yung lahi ng mga to. Palidom o bulik. Tapos ito naman yung ating Sambuang Kawait. Yan, pero ayun, may lumabas na iba. Pero ito Sambuang Kawait yan oh. Tapos yung isa Sambuang Kawait din yan, pero nagmana lang sa nagmana sa tatay, nag-throwback. So may throwback siya. Right, so yun. So kukunin natin tong lagayan natin. At magha-harvest tayo ng mga chikiting natin mga Calabar Cats. So may napapisaan na naman tayo, kaya yun, blessings na naman. So mamaya mga Calabar Cats, si Mrs. naman yung magha-harvest. Right, so pupuntahan natin yung mga manok natin. So ang oras pala natin mga Calabar Cats alas 3 ng hapon. Right, so yun, kumusta naman kayo? Basta kayong lahat mga Calabar Cats. So nilipat ko na pala yung mga ibang manok ko dito sa may silong ng mangga. Ayan, para hindi masyadong mainit. Nandito yung mga ibang manok natin. Dito oh. Dito sila. Tapos nandito rin yung ibang mga inahin natin. Tapos yung mga mga Calabar Cats na, so mga lalaki na napapisa natin nandito. Ayan, na sila, naka-range na. So nire-range natin yung mga lalaking manok para habang tumatagal lumalakas yung kanilang pakpak ng mga pangangatawan nila, para pag ganun na may bibili tapos gusto nilang subukan, hindi naman tayo mapapahiya. Ayun, so nandun mga Calabar Cats, doon na sila sa silong ng Kalamunding. So dyan sila tumatambay. Kopi, alaga natin si Kopi. Okay, so yung mga brood hen natin nandiyan nakatali yung iba, pero nangingitlog yung mga yan. Tapos yun naman nangingitlog din to. Ang problema nga lang hindi sila naglilimlim. Kumbaga sa pag nangitlog sila pag ganun na nagtagal yung itlog, kinakain nila yung itlog, sariling itlog nila mga Calabar Cats. So ito naman yung isang soon to be na brood hen natin. Yan. Isang siya, talisayin. Right, so harvest na muna natin yung mga sisiw na napapisa natin mga Calabar Cats na. So yung mga itlog pala, ng mga to, yung mga nangingitlog na inahin natin, yung mga itlog nila doon natin pinapisa sa mga astralop. Dito, andyan sila oh. Ayan yung mga nagpipisa natin ng mga inahin. Yung mga Calabar Cats.
Tapos mayroon pa sa loob. Ayun oh. So kagabi kasi ay kahapon hindi ko na na-vlog. Gawa nga nung medyo madilim na kasi. Kaya sabi ko bukas na lang papakita ko sa mga viewers natin para makita nila. So ito yung napapasa pala natin na to is dum din mga kalabar cards na. So dum o bulik. So ito na yung talisain natin saka yung gold. Ayan. 4 months old itong mga to. 4 months old kasama ng mga nandito sa loob. 4 months old. Isilipin natin yung mga sisiw natin dito at harvestan natin mga kalabar cards na. Kunin lang natin kung inahin. Ayun na, oh, ayun na mga kalabar cards na, dalawa. Tingnan na muna at kukunin ko lang itong mga to. Uy, grabe nagsisigla nila. Ayan sila mga kalabar cards, dalawa. Nanginginig pa sila. So, tatakpan natin kasi hindi sila pwedeng mahanginan. Kaya dito muna sila sa box. Ito, nasa box muna. Ayan, maliit lang yung box nila. Tapos mayroon pang isa dito. May isa pa dito sa loob. So, kukunin pa natin yun. So sabay-sabay na napisa yan kahapon, kagabi. Pero kukunin na natin kasi para mamaya baka madaganan ng nanay. Kaya kukunin na natin mga kalabar cards. Ito yung inahin. Ito yung inahin natin na gold. Ayun siya mga kalabar cards. Andito yung ating, ito naman yung ating pure sweater. Ayan o, pure sweater. Ito ba? Pure sweater yan. So ganyan ang paghawak mga kalabar cards para hindi siya mahanginan. Right, so dito na yung mga manok natin oh. Dito na sila. Ano? Ito naman yung ating gold. Ang ganda. Ganda ng tindigan oh. Right, so ihahalo natin sa dito. So nanginginig siya mga kalabar cards oh. So yun, nakapag-harvest tayo ng 3 sisiw. So may panibagong alaga na naman tayo. Bukod sa pag-aalaga ng baka, nag-aalaga din ako ng manok na panabong. Kaso hindi naman tayo nagsasabong mga kalabar cards. Breed lang tayo. Kumbaga sa pambenta lang, ganyan. Tapos syempre nandun na rin yung libangan, di ba? Nag-usap na rin naman na kami ni Mrs. tungkol dito. Pinayagan naman ako kasi syempre mahirap din naman yung mag-aalaga ka ng mga ganitong manok, panabong. Tapos syempre hindi gusto na yung asawa. Hindi maganda yun kasi siyempre parang may pamahiin kasi sila na yung tawag dun yung laging talo yung manok pag ganun daw. Kaya nagsabi muna ako kay Mrs. noon. Yun, pinayakan naman tayo kaya ibig sabihin
magandang manok yung mapapalabas natin pag ganun. Ay, so yun. Ilalagay lang natin sila sa loob para ang tawag dito, para safe sila, kasi hindi pwedeng mahanginan to, hindi rin pwedeng mabasa. Right. So yun, ito na yung mga 1 day old. Tapos itong mga to parang wala pang isang week, wala pa silang isang linggo. Tapos ito naman yung mga isang linggo natin. So yan yung mga alaga natin, mga Calabar Cats na bagong alaga. Yan, bagong chikiting. Gaganda ng mga napalabas natin, no? Lakas nilang kumain. Kawa, ang lipit ng isa, ang lit, oh. Ay, kawawa naman tong isa, mga Calabar Cats, oh. Oh, kun yung paa niya, oh. Singkol yung paa niya, oh. Pero gagawin natin ng paraan ito. Gagawa ng paraan yan. Ayan. Right, mga Calabar Cats, so mamaya update tayo mamaya pag papunta na tayo sa mini farm, kasi kasama natin si Mrs. mamaya papunta sa mini farm kasi magha-harvest tayo ng mga pananim natin doon. Ano, ready ka na sa harvest mood mo? May pangulam na naman. Harvest mood na naman. Pangalang harvest mo na yan? Pang-apat. 4. May kamatis din. Ha? Kamatis. Kamatis naman ngayon? Hindi, kamatis at saka talong. Kamatis sa katalong. Kaso yung itlog naging sisiyo na. Takto sana, torta na. Right, mga Calabar Cats na, so update tayo mamaya pag nandun na tayo sa mini farm. At kasi hindi na natin kasi yung mini farm, kasi yung ibang tanim natin medyo malago na yung damo. So kailangan natin magbunot. Bubunutin natin yung mga damo. So maraming gawain sa mini farm ngayon. Right, so mamaya update tayo. Sana yung nadiligan mo, be? Mga talong? Lahat yan? Ay, doon sa mainit. Yung mga talong doon hindi pa? Yung mainit, hindi pa. Hindi pa. Ito lang ako sa silong. Right, mga Calabar Cats na. So, nandito na kami sa mini farm. At nag-umpisa na si Mrs. na magdilig. So, ito na pala yung mga sitaw natin, oh. Oh, gumapang na. Nagsimula nung nasaraduhan natin lahat yung mga nilulusutan ng mga kambing. Ayun, nakakapagpalago na tayo ng mga tanim natin. So, ito yung mga kamatis natin, oh. Ito yung inisprehan natin ng tubig. Ano yung inispray natin ba? Baking soda? Baking soda, suka, saka asukal. Ito. Escabitchimod. So yan na. Ganda na ng bunga, oh. Oh. Pati ito, yung maliit na ano. Oh. Ang dami ng bulaklak, mga Calabar Cats, oh. Right, so ito yung maganda. Ito na yung magandang kamatis natin, oh. Ang dami ng bunga, oh. Magsimula nung na-sprayhan ng yun nga, organic pesticide, ayan, gumanda na yung mga tanim natin. Pati yung mga talong, oh, ayan, oh. Yung mga talong. Tapos yung kamatis natin, ito na mga Calabar Cats, oh. Mga kamatis. Ayan, oh. So mamaya haharvest si Mrs. Oh, ito mga Calabar Cats, oh. Ganda na, oh. Oh. So
Mamaya na kami magbunot ng damo ni Mrs. mga kalabarkads pagkatapos na magdilig para yung lupa lumambot para mabilis nang bunutin yung mga damo. Yung patola pala natin, ito na. Ayun na, nakapaglagay na tayo ng ragaw. Ito na yung patola. Gumapang na. Tapos tingnan nyo naman yung bunga ng talong namin mga kalabarkads. Ang ganda na haba. Kumanda na yung mga dahon diba? Dati ang daming kumakain sa mga dahon. Katulad nito. Ito yung kumakain mga kalabarkads. Yan. Titikin natin. Ito yung mga kumakain halos kulang na yung 2 drum mga kalabarkads. 2 drum tapos 3 galon. Halos kulang na rin sa pagdidilig. So nandun si Mrs. sa may mga sili. Grabe sa sobrang init yung nangyari sobrang init yan. Nagat hapon nagdidilig kami pero grabe nangyari Makakabawi yan sa Oo. sa tag-ulan. Be, yung tumubo pala dun kalabasa yun. Kalabasa yan? Oo. Ay kala ko talong yan. Hindi kasi yung kalabasa na din. Nabasa. Oo. Kalabasa yun be. Ang kalabasa. Hindi tanim ulit natin. Dito na siguro, tabi na lang natin dyan. Ang damo kasi ito. Hindi nabunot-bunot kami. Hindi pa yata nadiligan yan? Hindi pa. Hindi pa. Ito pala yung mga ceiling green natin mga kalabarkads na. Yung kakatanim lang natin ng karaang buwan. Green to lahat be? Oo, green lahat yan. Panigang lahat yan. Ito yung kinainan din ng kambing Pero yung hindi kinainan ng kambing, ito na. Yan na siya, ganda na. Nagdilig ka na to lahat? Hindi pa. Ano pang hindi? Hindi, nadiligan na yung kwan na lang, malunggay na lang. Ako na lang. Malunggay. Bakit ito nawalanta? Kaya nga, nalanta nga yan. Sabi Ano? Ibang iba na talaga kasi yung panahon ngayon. Sa sobrang init. Diba, samantalang sa atin nun, mga kabataan ng mga 90s, 80s, 90s, ganyan. Kahit na tanghaling tapat, nasa galaan tayo, hindi natin dama yung init, Pero ngayon, alas 10 pa lang, damang-dama mo na yung sobrang init. Paano pa kaya sa mga halaman, di ba? Kaya talagang umaga at hapon dilig. Pero wala pa rin. Hindi pa rin halos hindi kayanin ng mga tanim. kalabasa. So, tapos na tayo magdilig. Kaya ito, bunot na. Grabe na. Yun yung isang pagkakamali namin mga kalabarkads bago kami nag-start na magtanim dito sa mini farm. Dapat pala nag-grass cutter kami. Ano talaga? Land prep. Dapat pala grass cutter. Pero susunod na pagtatanim namin, alam na namin kung anong gagawin.
Siyempre, kakasimula lang namin na magtanim eh. So, hindi pa ganun ka-knowledge yung utak namin. Hindi pa ganun ka knowledgeable. Hindi pa ganun ka-knowledge ko pa. Ibalik mo yung tayo ng kalabaw ba yan? Oo. Ayun. Bubunutan muna natin ng damo itong mga tanim natin. Just call. Ano ba? Nagsusurvey na daw kung mabubusog na daw yung kambing nila. So yan. Yan malinis. Ito yung di ba? Tingnan mo. Oo, yan yung isang magandang kamatis natin. Ito mga sanga dito sa baba. Ito, tinatanggal na yan. Tanggalin para Tinatanggal na yan mga calabar cards. Ito yung mga Yung mga ito. Ay mga dating dahon. Para ang pangit kasi. Nagmukha tuloy skeleton yung mga kamatis na. Saan? Nagmukhang skeleton. Walang mga dahon. Kuan yan, naka drag race yan. Drag race mood. Mahilig sa motor eh. Ay, grabe. Itong damo na to, sinubukan namin ipakain sa mga baka. Yung Wala. yung palang may gusto niyan, yung kalabaw pala yon. Kalabaw ba? Dinod mo lang ng baka to. Ayaw niya. Yung Hindi kalabaw pala. yun. Oh, hindi pala kinakain ng baka to. Hindi, kinakain naman niya kung wala talaga. Uy, walang anong kahapon, 'di ba? At saka dapat tabi-tabi. Meron pa sana dito sa pagitan. Yun lang ha, kasi yun ang pagkakamali nga dahil siyempre first time lang. Unang beses lang natin na magtanim ng ganito na maramihan. Tapos pati yung mga talong punggok. Kasi nga, trinuning agad. Pero yung talong natin kumaganda na ha. Oo. Itong mga calabar cards na. Ito. Tinatanggal pala yung mga ganito. Yan. Tinatanggal na. Ano? Para dito sa taas yung bunga. Para hindi siya sumasayad kagaya nito. Yan o. Ano ba, harvest na tayo ba? Ba? Ayan. Ano sabi mo? Mag-harvest na tayo. Harvest na. Higa. Ito yung kinain ng baka. Kinain ng baka kanina eh. Hindi, nilaglag. Hindi niya naman kinain. Right, so, yun. Harvest mood na. Ayan o. Yan, Pwede na harvest to, mood. diba? Paano ba to? Yan. Yan. Tinatanggal lang ang ganyan. Oh, yan. Oh, bagoong na lang. Bugong na lang pala. May padas ka doon ah. Ano, harvest na. So first time na makapag-harvest ng kamatis. Kunin na natin to at baka Unang harvest sa kamatis mga calabar cards. ito, na talaga oh. Ito oh. Yung ka naman dito. Kunin ko na ba to? Oo, kunin mo yan. Orange na yan eh. Be, Yan, ano maganda. Patingin na ako. Saan? Eh. ano na ito? Ha? Bagoong lang kailangan nito, be. Saan? Ang ganda, ang laki ah. Ito nga natumba na Yun oh. yung natumba. Hindi niya na mabuhat yung Unang harvest ng kamatis. Ito pa oh. Yung mga ito na. Maraming dami ah. Magaganda lahat sa tabi ah. Oh. Yung talong. Talong? Sige, kung may ma-harvest kang talong, harvestan mo. Ito oh. So kahit pa paano, araw-araw yung may... Kunin na natin to. Oo, sige. Araw-araw yung may nakukuhang pang-ulam, di ba?
harvest din ng talong. So harvest day ngayon. So I hope marami tayong ma-harvest. Be, pakitanggal na nga to. Ito, ayun mga kalabar cards to. Sira. So tatanggalin na natin ito. Ayan o. Ay, oo. Baka madamay pa yun. Makadamay pa. Kinakina. Tapon mo na Baka yan. makadamay pa. Ito, sira o. Tinatanggal na yan. Ito, parang matigas na din. Kunin na natin to. Yung mga sumasayad, kunin mo na lahat yan. Mga sumasayad sa lupa. Ito, ayun, ito. Maraming sumasayad dyan. Maliit pa to, oh. Oh. Yan, kunin mo na rin yan. Sumasayad na yan eh. Pamprito na yan. Para sabay-sabay lahat yung mga bulaklak na to. Yung mga umuusbong. Ito. Hindi. Oh. Hindi yan ito. Ako lang. Ito. Ito oh. Ay, ang laki. Malaki. Kahit na ayun oh. Good naman yan. Ito may reject dito. Tanggalin mo na. Ayun oh. Ang balik ko. Ayan. Ito. Wow. Yan na. Sana ganito lahat, no? Ang haba oh. Oh. Tapos yung nandun. Yan oh, may kunyan, may sira. Tanggalin mo na ba? Tanggalin na para makabunga ng maganda. Oo. Dahan-dahan ah. Dito walang bunga to. Na-harvest lahat. So may isa dito. Malaki to, ah. Pero may tama yan. Ay, oo. Pang prito. Ito. Masayad na to. Tingnan mga kalabar ko. Tumayad na. Ay, ang laki. Ang laki din. Malaki. Ay oo. Walang tama yan. Wala. Ganda oh. Oh. Ito. Alright mga kalabar cards na. So yun. Ito na lahat yung na-harvest ni Mrs. And Dami. first harvest na. Unang harvest din ng kamatis. Ayan oh. Dami, oh. Right. Ang dami rin talong oh. Oh. Alright mga kalabar cards na. So dito na tayo sa bahay. So hindi na nabuo yung vlog natin dun sa bahay. Gawa nga nung nalubat yung GoPro natin. Nalubat yung battery. Pero okay lang naman kasi patapos na rin kami kanina ni Mrs. Kukunin natin yung mga na-harvest ni Mrs. mga kalabar cards na mga kamatis sa talong. Nandito sa loob ng drum. Ito lahat yung na-harvest niya. Kaso yung iba may sira. Ayan o. Pero baka sakaling may makuha pa tayo dito na pang prito. Yung mga sumasayad sa lupa kinuha na namin. Kagaya na to, nakasayad kasi sa lupa to eh. Yung mga kamatis. Ayan o. Oo. Nagaganda. Right, so yun mga kalabar kasi sa pang apat na harvest na natin to ng mga gulay sa kakamatis. Yan. Sa mini farm natin. So yun, may pangulam na naman. Oh, sarap ka. Mga tropa natin na mahilig sa manok. Yan. Alright, so dito na matatapos tong vlog natin mga kalabar kasi na. So to, harvest mood sa mini farm. Alright, so see you sa next vlog natin mga kalabar cats.